ako kay hapon ako ng mata. Sige naman ko pa to. Pero ang bugas lagi, daghan, mga uot-uot. Awan, di bang puput. Dara ko maglimot kay manawa ko mga customer. Ang mahalin din manok. Pila tanang? Mahalin. Panggalan, 20. Pwede ka po? Sagla man kay mabawi ra na ugma. Ugma ang halin ugma kuan. 100. Ay, badis at bang to ah. Kanang ilang service minukoter na natutuwan. Mo na yung manggipalitan upuan. Avocado siya may naman nagdag avocado. Karang mahalag din ang avocado tak 200 kilo. Sa kuwan na ba karang may mauton. Kaya na ay lanot-lanot. Lumil. Tanawa. Na, tuwan-tuwan. Ano dahil? Nagbadi. Apol. Wala ka ba rin mo lili ah? Walisan? Ha? Walisan? Wala sa araw nga. Kasuhan ka. Tuhan? Saan kaso? Harassment. Kasuhan sa kang sexual harassment. Nalagyan ng lawal ko sa dugong ko. Kapoy. Madugaling ka na uli anak ang hilangat. Salamat sa Ginoo. Hindi galing mo gilantan. Hindi, muli ano yung pa. Sarabag mga soki. Ang awatan. Parang kumot ka. Ha? Kahit sa tutuwad eh. Dito mo Palibag? undang. Palibag gani? Ay, dito na ninyo. Wala, may barang na. Manok te? May barang na. Para mo kumaligo? Tapos mo kadlawa. Na na. Dake bugat. Ala? Dake mong liso. Isu. Dake mong liso. Abe? Kami umum. Wala ba dagdagan ko ka? Ha? Dagang lanot-lanot. Pila na tanan? Palit? 195. 185? 195. 185 duha ka buok? Wala. Grabe, baji. Sa kilo ko nun eh. Diba? Sabi, Baji, ang pangarap. 200. So, Iya. gawa na ako ng avocado Rato ron. ng taong gay. Hindi, damo na avocado ron. Sidara ko na mo ganin mahal. Sigara ko tayo makaan. Marami umum. Ito na. Ayun, isa sila na. Yan. Ah. Dahil nang ibag ko avocado. Kana ko no, kasa. Ambot eh. O, dapon eh. Di ba na hangin eh? Mua. Ingatan. Di maksud? Kami ang avocado. Kasi glass na dyan. Tinta pang tarang daw ka ron. Daw na. Lagi na, dagdagon po. Ha? Maot, dagdagon po. Di man ako magkaon. Maot, lagi daan eh. Ano siya sila haman? Nangipag man kag avocado. Ikaw, ano? Ikaw, kaya nga ako, asang mo palit. Maso mo nang naiprotas kada adlaw. Kay good for the body. Ha? Amay. Ang bulsa. Ha? Ang bulsa. Ang bulsa. Di ako pwede ignoran ka. Hala, may sakit mong napalit Alfonso. Kakinintos, oh. Ito.
Mas maayo para sa Alfonso kay healthy pa. Healthy pa rin avocado ni Alfonso. Alfonso maglipot pa kaya kauma. Dapon, dapon, dapon. Dapon na ta. Ano na ito? Parang masagana mo. Salayat naman sa ng Alfonso. Parang salayat naman sa ng Alfonso. Nga, umanay ajo. Bawa, tapoy. Ya, ingin ad. Hindi siya kamapulaan. Tiguang ni. Dah kabur kamay rida. Sa. Asa bulat ang kajo. Tantari red kalate. Kanang bagong inhaon. Asa ulit ang kajo ng win. Kana ah. Nata na. Kamu rin kamay ito. May telepono ko. Pabugaw sa inuuna. Ah, bugnaw ti dyan. Pagugnawa sa ba? Pagugnawa sa Maridjo. Nga ba rin? Mantagin mo ha? Kaya mo palit? Haman na mong ito, sir. Ngayon sa manong kapan. Labura baga. Snagi. Hindi pang ligihan. Ha? Tapi aku lagi. Ini lah pagsagot na ako na matanda. Kamay ka doon na ako. Dani. Yung pa nang ibalik sa tanga. Murag minus lagi palagat ron. Sige kay go ni. Ha? Kay go. Kagay gosa. Pila ra bay ako ang kameraman. Sar kay hiwa. Napay mo palit. Na malagay gihapkog din dito na tuon ug manana. Hapkog. Tawa na may baga ka. Hapon na, doy. Kaling avocado, kaling Ano na buwan eh? Buwan na ito mo ba? Ano mo ito? Wa man yung mudag gatong usa. Sila templa na. Avocado. Ito buwan na ito mo ba? Dali ba? Mo lagi na kay galing ha ag panuto. Pipita. Kipita ba? Sama. Kipita. Nala kita kumpro. Oh. Imaw. Nala kita kumpro naman to. Kakita ko. Nako na palit. Wala ba dito nga da? Ay. Baga oh. Wala waning baga? Wow. Hala, kuha na mo nag-uling nga basa. Ano ba? Dugan ano ka nga. Sunod palit ron. Kuha na hilaw na. Di na ni mo lutuon, masarado na ka. Ha? Totoo na na. Pero Unsa? totoo na na. Alas 9 pa mga kapil. Ato pa man. Ay ko, kung gawa na na. Ito ba? Gawa ba? Siya ba ito mo? Okay, ang baga man dugay man. Hala. Grabe. Lahat ibos. Faktor din sila. Tengah din sila.
155 at nga. Sunod may mo ng 200. Ay, kasal sila. Hindi, kanong karatuig malagi mo sa kag presyo ko. Maabot din ng 200 nga. Karong nga nagtanga may mo ng 250. Nasa na? Jagbuo may mo ng 500. Hala. Karang mahala nagmanok. 420 na ganisan. Ando? Pila? 420 sa lugar. Ang kaya ko marang andoks. Naman sila advertisement. Maramanas ka ng chukstugo. Lagi mo 420. Biya na. Biya na. Biya na. Ha? Ito nga mga batong. Gagalang manok. Kuha man ba ng ilang manok? Ano mo nagragkan eh? Nagpila na 1.2. Nani ang muna naman o? 1.1 nga na. Nani ito? Di ba na dako ilang manok? Sige. Sobrang ng kilo. Oo, nani. Daw, ligat ko ay. Kaya mo lang hindi sundod. Kahit ko na totoo. Ay, tapos na ko na. Tingnan lagi. Dahil gipalit kalahati. Kuha lagi ro. English ha. Tingbi tayo lusong. Kanang kalahati. Ila pa ng bahin-bahin na. Lumangangan sila. Hindi si Degrun. Mabito ng August. June, July, August. Tingbi tayo lusong. September. Okay na. Nandiyawa man kayo niluto, hani man na. Nagmemory karon, huwa na kay kahatag na lagi ning palit. Nalagi ning palit. Nalagi ning palit na kay kahatag. Na. Apa namanya? Kab. Kab dong. Kabkabidong. Diha mo kuno to baji nga nakailuog ka nang may bagjang. Isang kanot dali ko kabkabidong. Kabkabig isang kanot. Kay gihangan man. Gihangan sa bagjang. Anawar lagi. Horot sa ginakaroon. Pautan ako ng pilihalin sa pikas. Pautan nagpilihalin sa pikas. Kabkabidong. Sige naman kag dong. Manamang kadong ang kailis-ilis og ipokdong nan sa manang imong ipokdong. May sawa. Mamili tag ipok luto unahan dong. Pilihan kag ipokdong. Ngano di mag-ilis lagi kapag nagkaato? Apa? Gas. Apa? Kaadso na to arahay ipok. Araw pa, isdan na. Taglima ka adlaw sa isdan. Nawa, mo na imong buhok itom. Labot. May labot ano. Tonto dito. Asal. Marang napadyak. Di mo nagagawa. Plulis mo nagagahang buhok. Adyo na, may padyak ka maahat. Sakto na na. Kesa ng service limon lagas. Ito yung uyab lagi. Ang dagi ko. Sanay anak sila. Taga-Davao, Bisaya. Itong driver ang class. Itong driver sa angkas. Driver, agis ang uyab sa una, driver sa angkas. Nasa sila ganyan. Kaya ito na sila niya. Di ba, agis ang uyab lagi, agis ang ex, katong driver sa angkas. Akatong niingan mo na nagbuwag sila. Nasa po niya. Diyan lamang, karing na, karing siya, Ha? karing siya, asang mo na siya. Namisita. Kita na lang sila. Unagaw, malakad na lang sila. Kung gano'n. Murag alanganin, tingali ng imong uling. Kung gano'n yan na.
Pagkahan ko. Duhang na yun. Ha? Duhang na yun. Duha. Eh, mahal yung patingali na. Ano sa konsumo? Kasi naaro yung mga trip o kaan ba? Pagka? Dahil dito man. Hindi. Yan ang ngita. Ah, sabi na palit mo na. Laura ba ganihawa? Ang panit. Yan naman dyan ang one win. Mga tao. Hindi naman nagparehas sa mga upat na mga tao. Ito, nagbutur. Kaya, saraba, labog ito na. Nagaloto na. Nagtunga mo ng italong. Loto, tunga. Ano mo